Everyone, welcome to my vlog. This is Bern again. So, sa mga bago pa lang po dito, welcome po sila. So, today's vlog or today's video po, I'll be unboxing this item. So, I'm so excited. Don't forget to like the video, subscribe to my channel, and comment down below kung nagustuhan niyo po ang aking unboxing. And don't forget also to click the bell button para notified po kayo sa lahat ng aking video. Salamat! So, unboxin natin, baliktad. Unboxin natin tong Zenith. So, ang pangalan nitong item na to is Zenith Deep Tissue Massager Gun. Nabili ko to sa Kimstore. Tadaan! So, unbox na natin. Ching! So, ano kaya yung mga nasa loob nito? So, yung Zenith daw is first, help reduce inflammation, improve blood circulation, relieves muscle pain, provides body relaxation, portable and easy to use. So, pwedeng dalhin kahit saan. So, let's try this! So, ito na. Bali, taran! Ayan na siya. Tanggalin na natin mga to. Bali, ang mga to ay... So, syempre, ang laman nito is the charger. Syempre, the charger. Pag nalobat, i-charge na nga. And then, meron daw siyang apat. So, yung apat na yun, tapos na yun. So, meron siyang apat na point. Taran! So, bali, meron siyang manual. Ito yung laman. Charger manual. Then, itong apat na to. Kita niyo ba? Ayan. Ayan. Yung apat na yan. So, apat na pang-massage. Later, we will be discussing kung ano mga to, ha? So, aside from that, tara! Pambaril ba to? Ang laki. Pambaril. So, ito na siya. Tananan! Kita ba? Kita niyo ba? Ayan. So, itong ating massager. So, Zenith Deep Tissue Massager Gun. So, mukha nga siyang baril. Pwede na ba ako? Maging si Angelina Jolie. So, actually, maganda siya. Oh, naka-touchscreen po siya. So, touchscreen yung kanyang kung mamimili kayo kung ilan, kung gaano siya ka deep yung pag-massage. So, let's try this. So, aside from that, ito na rin po pala yung charger niya. Yung nasa gitna na yan. Yung charger, ito yung on and off niya. So, try natin ngayon. Oh my gosh. Hindi ata na-charge. Biglang nawala. Paano ba ito i-on? Touchscreen siya eh. I think baka... Let's see. Okay. Ilolong press mo lang pala ito. Ilolong press na. Ayan! Nakita niyo yan. Long press lang siya. Tapos number 1 siya kaagad. Okay. Off na lang natin muna. Hindi ko pa pala nalagay yung mga points. Mga to. Wait lang. Ayan siya. 2, 3, 4, 5, hanggang 6 lang siya. So, turn off after ng number 6. Wait lang. Ayan yung mga parts niya. So, meron siyang... Ayan, makikita nyo dyan sa manual kung paano gamitin. Yan o. Okay. So, may para sa joints. Ayan. Ito yung... Bali, ito yung kanilang
Facebook, and I think Instagram. Ayan. So, follow lang kung ninyo sila siya. So, bali, meron siyang 4 na massager's head. Ito yung una. Okay. Ito yung ball head massager. For large muscles naman siya. Try natin later. Tapos, ito, U-head massager. For spine. So, sa spine. Okay. This one, itong massager na to, I think ito ay bullet head massager. So, para daw to sa joints. Sa mga joints, siguro. Sa mga paa, maganda. Itong last, ganito yung itsura niya. Kita niyo ba? Ay, mali. Kita niyo ba? Ayan, flat lang siya. So, ang tawag sa kanya, flat head massager. For all, or for any parts of the body. So, ito pwede kahit saan. Okay. Okay. On and off, charger. Bali, nakita na natin kanina, ito yung LED display niya. So, yung charging hole, ito yung charging hole. Nasa gitna. On and off, ito, nasa baba naman siya. So, dyan mo ma-adjust yung level ng kung gaano ka intense yung pag-massage mo. No? Yan. So, try natin. Anong gusto nyo unang i-try? Sige, try natin tong flat head massager. Kasi any parts daw eh. So, lalagay nyo lang dito. I think ito. Yan lang naman yung butas eh. Ayan. Alright. Try natin. Try lang natin yung una. On nyo lang. Ah, ayaw na. Yung una nga natin ito-try is itong flat head massager. So, ayan. Kita nyo? Oh, kita naman siya. Yan. Try natin siya kasi all parts of the body. So, pwede daw gamitin. So, let's on it. This device, numbers. And then, number 1. Try natin gaano kasarap itong number 1. I-massage. Oh. Tapos, depende siguro, yun na nga, kung gaano kadiin yung press ninyo, ganun siya ka-intense. Ayun na nakikita nyo ba, nanginginig yung kalaman ko. Yan, so kung gusto nyo tong i-buy, pwedeng-pwede. So, at least may pang-massage na kayo at home, diba? Sariling massage. Ayan. Ayan. So, palitan na natin siya. Palitan na natin siya ng ibang heads para ma-try din natin yung ibang heads. Pero grabe yung intense niya. Number 3, ayan, sobrang nanginginig-ginig na. Nanginginig na yung parts ng katawan. Sarap siya. What more kapag may gustong mag-ano sa inyo, yung paggawa nyo sa iba. Oh my God. Nakakangiliti. Ayan, turn off na natin. Try naman natin yung ibang heads. So, ang gagawin nyo lang, pupul nyo lang to siya. Ayan, madali lang. Taran, tanggal na. Ang gusto nyo to. Ito. Try natin tong ball head for large muscle groups. So, press mo lang na gano'n. And then, long press. Number 1. Nakikita niyo, nanginginig na siya. Saan naman kaya ito? Yung pwede ko lang pakita is yung sarap din siya. Oh my gosh.
Ay. Wait lang. Kita ko yung likod ko. Kita niya ba? So, pwede. So, yun. Pwedeng self-massage talaga siya. Pag walang gustong magmasahe sa inyo. Ayan. Tara. Okay, try natin. Ayan. Sa mga large muscle. Pangpapayat kaya to? Pwede kaya itong pangpapayat? Oh, number 1 pa lang yan. What more kung number 6 yung gagamitin ninyong intense, diba? Mas masarap pa lalo. So, try naman natin yung ibang heads. This one is U-head. So, normally sa spine daw siya. So, let's try this. Pero hindi ko kayang i-ano yung spine ko, i-massage. Pakita ko na lang. Long press ulit. Ayan. Ganyan yung panginginig niya. Nakita? Ayan. Kaso hindi ko, baka actually, medyo masakit siya. Eto. Siguro kasi hindi talaga siya pang masahe ng ikaw lang. So, kailangan may nagmamasahe sa'yo. No? So, ito yung pangatlong heads niya. Sana ma-enjoy nyo to kapag binili nyo siya. Oh. Okay, next. Yung isang head naman. Last head. Taran! So, ito ay small joint head for joint. Small bullet pala. Small bullet head for joints. So, sa mga joints, yung mga paa-paa siguro, mga ganyan. Ang sa kamay mo, for example, ngawit na siya. Try mo siyang i-massage. Doon. Ayan. So, nanginginig din. Huh? Look at that. So, try natin siya dito. Kasi hindi ko pa siya dinidikit ng sobra sa kamay ko. Kasi sobrang number 1 pa lang yan. What more, pag prenes mo talaga siya. Oh, shit. Masarap. Masarap niya din. Kita nyo. So, I think, overall, saan ba yung joints ko dito? Ayan. So, stop na natin. So, yan. So, kung gusto nyo itong bilhin, super sulit. Kasi sobrang, ang sarap niyang i-massage. So, pwede rin kayo pa-assist sa mga partners nyo, husband, friends. So, bali, ang Zenith, binili ko to siya ng worth, sa Kimstore. Bali sa Kimstore ko siya nabili. So, 499 pesos. So, sulit naman siya. So, I guess kung maayos kang gumamit ng mga gamit, sure na maglalast to, no? So, sulit na sulit. Pang pamilya, pwede mo papayaram sa mama mo, tatay mo, grandparents, lalo ni mga grandparents. So, gusto nila ito, mamassage mo lang ganun sa kanila. Sulit na sulit. So, ayan, ito yung Zenith massager gun. Yun na nga guys, na-enjoy nyo ba ang video na yun? So, yung item na to ay sulit na sulit talaga. So, pang pamilya na, pahiram nyo na lang po sa parents po ninyo pag gusto yung bumili. Okay! So, kung gusto nyo pang aking video for the day, like nyo lang po, subscribe to my channel, and don't forget to click the bell button below. Kung gusto nyo naman po mag-suggest, just comment down below kung ano mga pwede ko pong gawin sa aking next vlog. So, thank you sa pag-watch. See you sa next vlog. Bye-bye. Mwah! Mwah!